Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA nitong Huwebes, October 9, na inalis na ang ipinatupad na temporary ban sa pag-angkat ng buhay na ibon at iba pang poultry products mula sa 6 na bansa. Sakop ng kautosang ito sa ilalim ng Memorandum Orders No. 58 hanggang 60 na nilagdaan ni Agriculture Secretary Francisco Chulaurel ang Azerbaijan, Kazakhstan, Saudi Arabia, Slovenia, Sweden at ang mga Malaysian states ng Kelantan at Sabah. Ayon sa DA, tinanggal na ang paghihigpit matapos ideklarang kontrolado na ang outbreak ng highly pathogenic avian influenza o bird flu sa mga nasabing lugar. Kinumpirma rin ito ng Bureau of Animal Industry o BAI batay sa official report ng mga veterinary authorities ng mga bansang apektado. Dahil dito, maaari na muling makapasok sa bansa ang mga domestic at wild birds, kabilang ang mga alagang ibon, zoo animals, at iba pang poultry products gaya ng day-old chicks, itlog at semilya mula sa mga naturang bansa. Samantalang mga inaangkat sa Kelantan at Sabah, Malaysia ay binubuo rin ng mga domestic at wild birds, pati na rin ang kanilang mga produkto gaya ng day-old chicks, itlog at semilya. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.